nangyari sa'yo? Bakit nakaganyan ka? Pagdating ko dito, tulog lang siya kanina eh. Pagpasok ko, tagilid na. Wow, grabe. Pang ano na to, isang buwan na to. Kinalas. Cornstarch, harina, ano pa. Ito yung isang brand ng Reno. Kasi wala silang nakitang ganun doon sa loob ng Sosyo, yung grocery store. So, bumili sila ng ganito. Pero nung lumabas sila, meron talaga sa labas na grocery. Ayan, may nahanap sila. Nasa 2,000. Ano ba yan? 2,368 pesos lahat. Ano na namang problema ng batang yan? Nya. Bebe! Hoy! Ka nakatingin sa taas? Ano ang problema na? Good morning guys! Breakfast tayo. Ito ulit. Sarap eh. Yung, anong tawag dyan? Langkoy. Bahala kayo kung anong tawag dyan. Ang dami pa oh. Tapos, nagawa ko ng noodles na may itlog. Yan. Para magkapares yung dalawang yan. Sarap. Minsan kape. Masarap din kapares nito. Isasabaw mo yung kape sa kanin. Pero ngayon, gusto ng mga bata, noodles. Kain tayong breakfast. Meron na naman tayong kakanin dito. 15 naman ang isa nito. Malaki naman siya. Mahaba. Ayan. Nakain ni Jillian. Nakain ng kanin. Nakain ng kamuting kahoy. Hiram? Ayan o. Kamuting kahoy na binalot. Ewan ko anong tawag dyan. Ari mo ito, Bron? Buo mo. Linis day. Oh, sipag. Linis day today. Tsaka naglalabas si Papa. Sa labas. Para malinis. Naku, ilang araw nang walang linis dito. Buti na lang sinipag itong mga to. Bago maglaro, gawin muna yung mga dapat gawin. Para hindi napapagalitan. Morning guys! Haggardus na naman tayo. Haggard na agad. Ano ba yan? Maliligo ako maya-maya habang tulog ang aking baby. Sarap ng tulog niya oh. Bagong palitang sapin. Maya-maya yan maliligo pagising. Buti na lang at nakakagalaw-galaw tayo. Ha? Ano? Ito yung pinagkakaabalahan dito. Alam nyo na yan, kung gumagawa kayo ng ganyan, alam nyo yan. Yan, mga lista ng araw-araw na pabalik-balik dito. Matatapos din to. Ito yung iniwanan sa atin, oh, di ba? Dami. Masakit sa ulo. Yung may ganito, kaya wag nyong tularan. Mahirap ang may utang, guys. And yan yung nakakasira sa negosyo, yung pangungutang. Dahil ang laki ng mga tubo ng mga yan. Tapos, syempre, yung tubo mo dito sa kainan, nandun na lahat sa inutang mo. Na hindi mo naman nahawakan ng maayos, hindi naman napupunta sa magandang, ang tawag doon, magandang rason, yung pinagkagastusan mo. Alam mo yun? Kaya wag nyo sasamahan ng bisyo, ng pambababae, ng kung ano-ano. Alam mo yun, mag-focus ka lang doon sa goal mo. Magnegosyo ka, anong gusto mo, magkabahay, magkaroon ng sasakyan. Doon ka mag-focus, wag mong samahan ng mga bisyo at ng kung ano-ano pa, ng alak. Ay, nako. Sobrang sakit sa ulo, promise. So, yung tubo namin ngayon, dito sa kainan, dyan napupunta lahat. Diyan, sa mga pabalik-balik araw-araw na yan. Oh, diba? Wala na. Wala pa tayong maiipon pag ganitong pangyayari. Masakit sa ulo. Makaligo muna. Tapos lang namin ng lunch. Ayan na yung mga sampay natin. Ipinasok na dahil makulimlim. May bagyo na naman yata. Pero sabi ni Heidi, lumis na daw yung bagyo. So, maulan na lang siya. Sunday dapat yung ano nun, pasok dito sa Bicol. Pero sabi nila wala na. So, thank God. Hindi tayo babagyuhin. Pero okay lang yung maulan para malamig-lamig. Pero kakaiba na talaga panahon ngayon. Kasi, diba dati pag April, May, wala talagang ulan yan. Yung Mayo nga, diba tinatawag na yung Mayo de Agua. Kasi yun lang talaga yung ulan niya. From April to May. Yun lang yung pinaka-ulan niya pag May na mga katapusan, ganyan. Saka yung Mayo de Agua na tinatawag. Pero ngayon, tingnan mo naman, kahit summer, sobrang maulan. Kakaiba na talaga ang ating weather ngayon. Ano lang nangyari sa ating weather? Ay, nako, update tayo sa ating bayong. Maipapadala na guys yung mga order nyo. Tatlo yun na tao na umorder. So, maipapadala na namin. Mayroon pa palang pang-apat. Si Ma'am Cynthia. Hello po. Ayan yung umorder na taga
Saan nga bang lugar? Nakalimutan ko. Basta, yung 8 yung order niya, purple na hard. Sobrang thank you. And yung 3, maipapadala na ngayon. Ano bang araw ngayon? Nakalimutan. Miyerkules, papadala na yun ngayong hapon. So, ma-receive nyo yun. Baka Monday na, pagka hindi masyadong mahigpit. Kasi medyo matagal gawa ng pandemic. And then, yung order natin dito na, yung mga bayong na nandito, may umorder na dito guys. Bukas kukunin. Ayan, inilabas ko na siya lahat. Lahat yan. Kukunin yan tomorrow. Kaya, hindi na natin yan itatambak dyan dahil yan ay in-order na. Sobrang thank you. Kaso may nauna pa nga umorder nun sa akin. Yung 3 na yun. Kaso hindi ko palang nadala dahil hindi man ako makaalis. So, ibibigay ko na lang siya doon sa pupunta dito na ipipick up na yung mga yan. Bumibili yun ng biik, yung umorder ng mga yan. Eh, wala, yung biik nila Ate Nene, hindi naman daw yun ibibenta. Alam niyo kung magkano na ang biik ngayon? Nasa 4,000. 3,500 to 4,000. Ganyan kamahal. Kaya mag-aalaga ulit kami ng baboy. Ngayong katapusan, ibibigay na sa amin yung baboy na yung bagong panganak doon kila Ate Nene. Ewan ko kung ilan yung kukunin ni Papa. Baka daw 2 or 3. Depende kung kaya natin yung pakain. Dahil mahal na din ang pakain. Mahal yung baboy. Mahal na din yung pakain. And yung buhay, di ba dati nagbenta tayo 160 na per kilo ng buhay na baboy. Ngayon, tulog na pala si Bebe. Kala ko naiyak. Ngayon, ang baboy na is 200 pesos yung buhay, yung kilo. From 160 to 200. And baka mas lalo pa siyang magmahal dahil pandemic ngayon. Pandemic. So, baka mas lalo pa magmahal yung baboy. Kaya mag-aalaga ulit tayo. Yehey! Anong nangyayari sa'yo? Bakit nakaganyan ka pagdating ko dito? Tulog lang siya kanina eh. Pagpasok ko, tagilid na. Nangyari dyan. Ang liit na talaga ng damit niya. Naubusan na kasi siya ng damit. Yung baro-baruan niya, hindi na ang iksi. Yung ginagawa nito, tulog. Bakit nakaganyan ka, bebe? Ano yan? 2? 2? Ang daming nakain natin, Helen, no? Nakabawi-bawi tayo sa bayarin na utang. Puno, oh. Hindi ako makaakyat doon eh. Sarap sanang makita pag puno yung walang available na lamesa. Tayo makaakyat na ulan, hindi ako makalabas. Ayan na, bumuhos na ang ulan na malakas. Hindi talaga tayo nakapunta doon. Gumagawa pa naman si Papa nung pader ng kainan. Yung dingding nung ang tawag yan, ng kitchen. Tapos nung taas. Tapos na yung taas, yung sa baba, ginagawa niya ngayon. Kaso, ayan. Narinig nyo na pa yung ulan? Lakas. Ay, nako. Kakaalis pa ni Heidi tsaka ni Karen. Pinamalengke ko sila nung mga ibang kailangan doon sa kainan. Tapos, gagawa kami ng lumpia. Ang tawag dyan? Nagpa-order kami ng giniling dito. Sinabay namin yung order kanina. Tapos sila Heidi magbibili nung gagamitin pa natin na iba. Katulad ng wrapper, tapos toge. And then, ipifreezer lang namin siya. Tapos pag kaunti na yung ulam, ipiprito namin, di ba? Para at least bukas pa rin siya kaysa magsarado ng maaga dahil wala ng ulam. So, meron tayong toge, pandagdag, tapos yung baka. Yung baka kasi mabenta diyan kahit baka na lang ba. Yung paksiw na baka or kinalas na tinatawag, yun yung mabenta diyan. Kahit yun na lang yung natirang ulam diyan, may nakain pa rin yan. So, meron tayong pandagdag na lumpia, di ba? 10 pesos din yata yung benta nila sa isang balot ng lumpia. Malaki rin yung tubo niya sa lumpia. So, ayun, try natin mamayang gumawa ng gabi pagdating nila. Nagpabili kami. Tapos, yung mga kailangan, katulad ng tissue, ng toothpick, ng kung ano-ano pa na hindi natitingiin dito. Maramihan na yung pinabili namin para hindi tingi ng tingi. Siyempre, yung tubo nung nakakatingi mo, mas malaki. Dapat bultuhan mo lang bibilhin para yung tubo niya, isang tubo na lang. Diba, anong tawag dyan sa Tagalog? Yung arimwanon kasi ako. Nakaka-arimwan. Ano ba yun? Tagalog nun. Yung kahit piso na lang, nakakapanghinayang. Ayun, nakakapanghinayang na tubo ng tubo. Kahit piso pa yan. Diba? Ano kaya? Sayang din yun na pag naipon yung piso mo, kakabili mo ng kakabili na tubo. Ano ba yan? Kahit piso. Oh, basa na naman ang lupa. Ayun, nilabas ko yung mga tanim na nandito sa loob. Nilabas ko kay Kel para maulanan sila. Nasa labas lahat. Yung 3. And yung mga tanim natin dyan, mauulanan. Yay! Madidiligan sila.
Yung mga nandito sa gilid, hindi. And pinataniman ko pala dito sa kabila, guys. Ayan, mayroon din yung mga tanim. Kaso namatay yung iba. Yung iba buhay naman. Ayan, malalaki na. Pag lumaki ang mga yan, katulad yan, kulay yellow na nandito. Ayun, yung dilaw na yon, ganyan. Pag lumaki. Pag lumaki. Kaso parang mga namamatay yung iba. Pero itong isang to parang okay na, mataba na siya. Oh, lakas ng ulan. Walang tigil yung ulan. Ngayon lang. Ngayon lang. Alas 3 na ng hapon. Yun, dito na yung mga namili ng mga grocery dyan. Ano lang naman siya yung mga kailangan doon sa kainan. Tapos, yung ating gagawing lumpia. Ha? Bubuyog mo? Nasaan? Nakagat daw siya ng ano. Ano ba nakakagat sa'yo? Ayan o, may bukol. Bagong gising. Bumili na sila ng sugar na maramihan dahil lagi din naman ginagamit sa tindahan. Wow, grabe. Pang ano na to, isang buwan na to. Pang isang buwan. Ano to, 1/4 ng sako. Ang dami, no? Nasa 400 plus ata yan. Magkano ba yan? Sugar, brown sugar. 490. 490. Tapos, Reno. Lagi kasing ginagamit to dyan sa sisig. Nilalagay sa sisig. So, bumili tayo. Ito, pang isang lutuan na tong isang ganito. So, bumili sila ng maramihan na. Meron pa dun sa loob ng box. Tapos, yung tissue. Sa kainan din to. Isa nga lang, 5 nga pinabibili ko para isang labasan na eh. Kaso, yan, isa lang nabili. Susunod na lang ulit. Tapos, itong paminta. Wala yata silang nakitang maramihan. Ewan ko kung nasaan. Baka may nabili rin sila doon. Panlagay ito dun sa mga, ano, sa, yung maliit na lagayan ba, pag nakain sila ng mami, pang lagay sa mga bottle dun sa lamesa. Tapos, ito yung gagawin nating toge. Pero hindi, 200. Yes. 200 na wrapper. Tapos, ito pala yung powder na paminta. Yan, isang ganyan na para matagalan ng gagamitin. And then, yung ating toge. 2 toge. 2 batang toge. Tapos, mantika. Ayan lang di yung mantika. Sarong galo na yan. Sarong galo sa inda. Dako na kan. Gura, ano yan? Lana. Sa shosho yan? Ang lana ay magkano yung mantika nyo? Ha? Bako ni So, laman ng box. Hindi ko alam kung magkano yung mantika. Laman ng box. Ito yung mga toothpick na gagamitin din sa kainan. Marami yan. Ayan, nasa loob. Ito. Tapos, yung mga sponge na original. Maramihan na rin. Mahal to, no? Sponge. Gura ano na ito? 38 ang isa. Pero matibay yan. Mga isang buwan naman gano'n ni ano. 1 month na siguro itong magagamit. Yung ganito. Matibay kaysa yung mga foam na may ano. Tapos, yung mayonnaise natin, malaki na rin. Dahil, laging natingi-tingi sila dyan. 40 ang isang maliit na lagayan. Ito, oh. Ganyan yung binibili ni Kuya Marlon dati. Yung bayaw ko. Isang mataas na ganyan. Tapos, harina, tsaka cornstarch para dun sa sauce. Nung kinalas. Cornstarch, harina, ano pa. Ito yung isang brand ng Reno. Kasi wala silang nakitang ganun doon sa loob ng Sosyo, yung grocery store. So, bumili sila ng ganito. Pero nung lumabas sila, meron pala sa labas na grocery. Ayan, may nahanap sila. Tapos, ano pa ba? Ayun lang. Ayun yung grocery nila. Ewan ko magkano. Nasa 2,000. Ano ba yan? 2,368 pesos lahat. Laki pala. Grabe. Nagpabili rin kami ng extra na lang tumanay hilin. Isang cream loaf. Ayan, sa mga bata. Hindi ko alam. Hindi pa kasali to guys. Dun sa 2,300 yung mantika. Pero matagal na yan, di ba? Matagal nang gagamitin. So, okay lang yan. Ano na naman problema ng isang yan? Ano na namang problema ng batang yan? Bebe! Oy! Yan ka nakatingin sa taas? Anong problema niya? Nakasaldo ka. Ano tawag dito? Mananawagan ako dun sa mga dumadaan dito sa Bicol ng mga nagtitinda ng kalamansi, sibuyas, bawang. Ano pa ba? Di ba may mga tracking kasi na ganyan? Minsan may mga nanonood dito na ano eh. Katulad nung
yung isa na bibili ng saging sa amin, nanonood lang siya sa vlog. Pero ngayon, nakita niya yung vlog natin about sa Lakatan. Bibili daw siya ng 60 na puno. Wow, thank you po. Taga dito rin siya sa Bicol. So, kung may alam kayo dyan na dumadaan dito sa amin, highway kasi kami na nagtitinda ng mga ganun. Yung isa ng supplier ng sibuyas namin eh. Kaso minsan lang siya dumaan. Galing pa Nueva Ecija. Mag-deliver sila ng Mindanao yata or Bisaya. Dito ang daan. Ayun, nag-iiwan siya dito ng sibuyas. So, baka may ganun kayong kakilala or negosyo na pwede nyong iwanan dito sa amin. So, ayan, nananawagan kami. Maka-less, makamura-mura ba? Dito yung gagawin nating lumpia. Sinasala lang. Para mawala yung tubig. Ay, grabe pa. Oh, diba gahiling pa, oh. Mamaya magbabalot. Lakas pa rin ang ulan ngayon. Siguro ito na yung ano ng bagyo. Pero wala naman ang bagyo. Ulan na lang. Ulan na lang tayo. Hanggang linggo na siguro yan. Sarap, oh. Pwede ng pang-ulam. Pang-tinda natin yan. Pang-tinda. Hello po. Na-boring na naman sa loob. Hello po. Ba't lagi nakatingin sa taas? Hello po. Mag-end na kami ng vlog. Salamat sa panonood nyo. Bye-bye. Bye-bye po. Salamat for watching. That's all for today. Ang hirap at napaiyak-iyak ko lagi sa bebe na to. Tayo makabuelo mag-vlog. Ayun, nagbabay na siya. Bye-bye. Nagbabalo to si Karen ng lumpia natin. Siya hindi wala. Pero tulong sila magbalot. Hindi well, itong batang to eh. Yun na yung vlog. Salamat sa panonood nyo. God bless and